Hi guys, it's Kianna and ngayon tuturo ko sa inyo yung night routine ko. Actually, kakatapos ko lang mag-workout and gabi ako nag-workout para shower na lang tapos tulog na. So, sundan niyo ako. Hi guys! So, I'm back and ngayon naman gagawin natin yung skincare routine. So, syempre, unang gamit tayo ng alcohol para sa kamay. So, start na tayo. Init. Gagamit tayo ng cleanse. Next naman, moisturizer. Tapos, patuyuin natin. Tapos, yan sa labi natin. Amazing! Yun lang. Hi guys! So, ayan yung electric fan. Papatuyin mo na